Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Mga kapatid, sa ating ikatlong araw ng ating pagtitrido o parangal sa Senyor Santo Niño, halin natin ang misang ito para sa ating mga pamilya, halin natin para sa pagpapasalamat ng bawat isa. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating pong mga medical frontliners, Dr. Carlo Tanta, Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Special Intentions Sister Daisy Diaz, Kabigting Sister sa Cypress, California. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Chanda Kapuli. Para sa kagalingan ni Mang Norma Balatbat, si Roy Songo, Brother George Cias, Brother Sing Garcia. Para sa kaluluwa ni Demetrio Maurino, Brihido, Anselmo, Father Larry, Father Francisco Mendoza, Father Ben de la Paz. Isama din po natin sa panalangin natin pagpapasalamat ni Among Ivan Torno sa kanyang anibersaryo ng ordinasyon presbiteral. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na marap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mabanal, at sa inyo, mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating kaawan Diyos. tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dumadalangin sa sambayanan ay matapat mo nawang lingapit subaybayan upang makita namin ang dapat gampanan at para rito'y magkaroon kami ng kakayanan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabilay talim. Ito'y tumatagos maging sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak sa buto, at nakatataho ng mga iniisip at binabalak ng tao. Walang makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin, at sa kanya tayo magsusulit. Bilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos, walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang saserdote nating ito ay nakauunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraay tinukso siyang tulad natin, ngunit hindi nagkasala. Kaya't huwag na tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos, at dooy kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kaniyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino, sa pahat ang kaisipan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Ang tuntuning ibinigay ng puon ay wastong utos,
Liligaya ang sinuman kapag ito ay sinunod. Ito'y wagas at matuwid, pagkat mula ito sa Diyos. Pangunawa ng isipan, yaong bungang idudulot. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Yaong paggalang sa poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya ay matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Nawa itong salita ko at ang aking kaisipan sa iyo ay makalugod, Panginoong ko't kanlungan. Ikaw na kublihan kong ang dulot ay kaligtasan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling pumunta si Jesus sa baybayin ng lawa ng Galilea. Sinundan siya ng napakaraming tao at sila'y tinuruan niya. Nagpatuloy siya ng paglakad at nakita niya si Levi na anak ni Alfeo, nakaupo sa paningilan ng buwis. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumindig naman si Levi at sumunod. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay kumakain sa bahay ni Levi, nakisalo sa kanilang maraming publikano at mga makasalanang sumunod sa kanya. Nakita ito ng ilang eskribang kabilang sa pangkat ng mga Pariseo at tinanong nila ang kanyang mga alagad, bakit siya sumasalo sa mga publikano at sa mga makasalanan? Narinig ni Jesus at siya ay sumagot, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan at hindi ang mga banal." Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam niyo po, ako'y natutuwa dito sa Bahay Pare. Bakit? Tanong niyo kung bakit. Kasi may big fan. May big fan. Nung sa Colgante po, sa Pasig, natutuwa din ako. Bakit? Kasi may aircon. Dito may big fan. Bakit naman among? Kasi po, pag giniginaw yung tao, may big fan o may aircon, hindi na siya magdadala ng pamaypay. Para saan naman yung pamaypay? Pampaypay pa among. Sa iba po, pag nasa simbahan sila, pampaypay yung pamaypay. Pero sa iba, pag nasa simbahan sila, yung pamaypay po ay pang-cover. Pag nakikipagkwentuhan, o kung may ibubulong, ay alam mo ba kasi ano? Ay alam mo ba kayong andyan yan? Ay alam mo ba kayong... No po, makita ninyo yung mga taong ganon. Ay alam mo ba kayong ano? Ay bakit naman ganyan? No? Habang nasa simbahan, tatakpan ng pamaypay yung muka. Ay bakit naman yung ganyan? Bakit naman yung ano? Kanya naman. Bakit naman kayong ganyan? Di po ba? Hindi lang sa simbahan. Minsan pati sa kalsada o sa ating buhay mismo, may mga tao na magko-comment sa buhay mo. May mga tao na mangingialam kung minsan sa buhay ng may buhay o sa buhay natin. Alam mo ba kasi ganyan? Ay alam mo ba kayong ganyan? Ay alam mo ba yung bakit naman kayong ganyan? No? Hindi mo alam kung sila'y concern, pero may pagkakataon, concern.
pero may pagkakataon that they elicit at times controversies at chismis sa kanilang kapwa-tao. Tawag po sa mga taong ganito kung minsan ay nega. Ano yung nega? Negative. Negative yung pag-iisip nila sa ginagawa ng kanilang kapwa-tao. Negative ang pag-iisip nila, ang iniisip nila sa mga kabutihang ginagawa o sa mga bagay-bagay na ginagawa ng kanilang kapwa-tao. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, ay gumawa ng mabuti ang Panginoon. May masama bang ginawa ang Panginoon? Nagturo siya, nagpagaling, nakinig ang mga tao, naaya o nainganyo sa kanyang makinig ang mga tao. Sinundan siya, nakikain, tumawag ng makasalanan, nakikain din yung mga tao. Masaya ang isang piging. Ngunit may mga Pariseyo na nega. Anong sabi nila? Ay bakit siya kumakain ng kasamang mga makasalanan? Bakit siya nakikisalamuha sa mga makasalanan? Anong sabi ng Panginoon? Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang mga may sakit. Naparito akong pangtawagin ang mga makasalanan at hindi ang mga banal. By those very words, Jesus dismissed these negative people in their midst. Sa mga salitang ito ni Jesus ay dinismiss niya. Parang tinaboy, parang diniretso ang mga taong nega, mga Pariseyo, na hindi nakakita ng kabutihan sa pagtawag niya sa mga makasalanan. Na mas tinignan nila ang paglabag mas tinignan nila ang dumi ng mga kasalanan ng mga taong ito kesa dun sa pagkakataon na sila ay magbago. Mga taong nega. Mga taong nega. Mga taong hindi nakakita ng kabutihan ng kanilang kapwa-tao. Kaya nga po, anong gagawin natin sa mga nega? Para po hindi na lang tayo ma-stress kung minsan po nakaka-stress sila. Para hindi na lang tayo ma-stress, like Jesus, let us dismiss the nega, yung mga nega, and all the negativities that we think, that we feel, that we do in our lives, para lahat mabuting biyaya, mabuting gawa ang ating makita, maranasan at maibahagi sa ating kapwa-tao. Alisin ang nega sa ating sarili at sa ating kapwa-tao. Amen?
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang paghahain ito ng iyong sambayanan ay iyong marapatin ngayong paunlakan, pakundangan dito, mapasa amin nawa ang iyong kabanalan at ang masugid naming dalangin ay iyong pagbigyan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itasin niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay yung marapat na kay aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Sa dakilang pagtubos niya sa amin, ang kasalanan at kamatayan aming pasanin, ay binalikat niyang upang kami palayain at maitampok sa iyong luningning. Siyang nagtanghal sa amin bilang liping hinirang, pari at haring lingkod ng iyong kamahalan. Mula sa kadiliman kami yung tinawag upang makasapit sa iyong liwanag, bilang iyong angkang tungkuling maglahad ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyong walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyon, inibot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito nga ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ibpami at ikabanwa, isang banyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, di pamintuan nilub mo kaya sulip antibanoa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldong ini. Ang puwan patawad mo kaya kami desala mi kaya ka. Ang timpahan matawad mi kari mi kasala kaya kami. Mga mo kay pay Saul kintokso, ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Hinihiling namin na kami dyan sa lahat na masama.
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at Diyos sa lahat ng kapahamakan, samantalang ang pinanamigkan dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin ng Seso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungin mo ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairi. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na puno ng positibo at nagpupuno ng mga positibong bagay sa ating buhay. Mapalit tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako rapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Do you see these children on the streets? Have you walked the pavements where they sleep? Do you feel their hands when you give them arms? Did you ever give them bread to eat? Have you seen their homes washed by the floods, while a mother tightly holds her child? Do you hear the wind of the raging storm? Can you tell them where it's coming from? Let us show our love and mercy with true kindness and humility. For God loves the weak and the needy, just like you and me. We are all God's children. We are all the same. He's calling us by name to help the poor and lame, and learn what life is really for. It's to know and love and serve the Lord.
be blind and just leave them behind to struggle in darkness or give them empty promises. We are all God's children. We are all the same. He is calling us by name to help the poor and lame and learn what life is really for. It's to know and love and serve the Lord. It's to know and love and serve the Lord. It's to know and love and serve the Oratio Imperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipagadya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sa watahin ng paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasin Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, inihiling namin kami pagbigyan, pakundangan sa iyong dulot na pakikinabang, ipagkaloob mong ikaw ay aming mapaglingkuran sa pamumuhay namin sa paraang iyong kinalulugdan, sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Muli po, bukas sa pagdiriwang ng kapistahan ng Santo Niño, pakidala po ang mga imahe ng Santo Niño sa inyong pagsisimba para po sa pagbabasbas. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Misa po natin ay alay na humayo kayo, taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Santo Niño! Viva!